Mga idol at kabayan, ako Amerika at China, munti ka na. China, mukhang gustong subukan ang tapang ng Amerika habang nagsasagawa ng surveillance ang isang eroplano ng Amerika sa international airspace sa South China Sea. Bigla itong in-intercept ng isang Chinese fighter jet. Sa mismong harapan ng eroplano ng Amerika, lumipad rin ang isang eroplanong mandirigma ng China. Good news! Mga barko ng Amerika at Japan dumating na sa Pilipinas. Ito ay para sa gagawing trilateral exercise ng tatlong magkaalyadong bansa sa Mariveles, Bataan. China inggit na naman, mas pinili ng Pilipinas na lumapit sa mga bansang naniniwala na tayo ang may karapatan at atin ang West Philippine Sea. US Coast Guard Straton, bago dumating sa Pilipinas, nagpakita ito ng puwersa habang nagpapatrol sa Western Pacific. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Inakusahan ng Amerika ang isang Chinese fighter jet na gumawa ng isang napaka-agresibong pagmaniobra nang hindi naman kinakailangan laban sa isa sa mga sasakyang panghimpapawid ng US Air Force habang lumilipad ito sa South China Sea. Sa isang nakasulat na pahayag noong Martes, sinabi ng US Indo-Pacific Command, ang sangay ng armadong puwersa ng Amerika na nangangasiwa sa rehiyon, na ang sasakyang panghimpapawid na ito ay nagsasagawa ng ligtas at nakagawiang mga operasyon sa international airspace nang ito ay biglang intercept ng isang Chinese J-16 fighter jet. Ang eroplanong manlalaban ng China ay direktang lumipad sa harap mismo ng US RC-135, isang eroplano ng Amerika na nangangalap ng intelligence, surveillance at reconnaissance sa lugar. Kita sa video na matapos ang ginawang maagresibong paglipad ng Chinese fighter jet, nakaramdam ang US Air Force RC-135 ng tinatawag na wake turbulence. Ayon sa pahayag ng Chinese Foreign Ministry spokesperson na si Mao Ning sa mga reporter, na tama lang daw ang ginawa ng China at pinapatigil ang Amerika sa mga mapanganib na provokasyon tulad ng pagsasagawa ng intelligence, surveillance at reconnaissance sa South China Sea. Nakita niyo naman mga kabayan sa video kung sino ang maagresibo at gumawa ng napakadelikadong paglipad. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, tama bang gawin ito ng China sa isang international airspace? Ano kaya ang dapat na gawin ng Amerika sa susunod na mangyari ulit ito? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Sa ibang balita naman, mga barko ng Amerika at Japan nasa Pilipinas na. Ito ay para sa gagawing trilateral exercise ng tatlong bansa sa Mariveles, Bataan. Ang barko ng Amerika at Japan sa kanilang pagdating sa Pilipinas ay sinalubong sila ng delegado ng Philippine Coast Guard at binigyang pugay. Pero bago pa man nakarating ang US Coast Guard Straton sa Pilipinas, nagpakita muna ito ng mga pangmalakasang kakayahan habang nagpapatrol sa Western Pacific. Para lang sa inyong kaalaman, ang barko na US Coast Guard Straton 752 ay mayroong isang MK-110 57mm main gun, isang 20mm close and weapon system, 4.50 caliber Browning machine gun, dalawang 7.62mm machine gun. Meron din itong kakayahan proteksyonan ang barko gamit ang countermeasure shaft, rapid decoy launcher at maging electronic warfare system. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Laban Pinas.